Lagay habak, Mick. Mick, lagay habak. Basta juga di Mangluyag, napasugusog siya. Lahutay siya ba? Mahutay na, iya sugdan pa niya, yung kuston-kuston. Lahutay niya siya kung ano. Maglahutay niya. Lahutay siya, Daog, ika? Daog siya, kusga. Sige siya nga na, sige nga kusog, mukhala mo yung kusog ka na. Lahutay. Puro pang kusog mo na. Ay, walang ganda. Okay ra. Paul, lumiyan. Paul, muna. Lahutay lang gini siya. Kahit siya, daog gini. Kana, di man dinamit sa. Tara. Do, kahit sa ganito lang. Peskurasa 4. Bukdun kay kusog sige ka bumog ya. Bangga-banggaan na ni ka. Bangga uja. Patay! Pagdandog sa lawas sa laro, hindi na kakuntuan ba? Wala, kayo player ay. Wala daw player, kung score. Pagkansyaw. Hindi mo daw. Hindi mo daw ni. Hindi mo daw. Daw ni. Wow! Ang sigawas niyo, hindi may tribute rin. Wala. Sarap. Depensa pa sa din. Isling mo ang dinaan na rin. Nya, yung player. Ito na po yung tabo. Umur ka niya. Gamay. Paul, pinuntiran. Librado siya.
Lagi tinila na. Inaray siya. Gawin na nag-inaray. Kape, basic on. Aboy, zero. Zero pa kayo. Zero dosing. Dulusi pa rin. Last full zero. Ano dahil dito kapoy doon. Hanat, hindi ba sa sukol ko yan. Iso kapoy yun. Hindi kapoy yun. May pulida yun. Bakit? Naran Tubig, tubig! Ay, tubig! Wala nang magpaga. Patay! Patay! Basta rin mga yan! Patay! Yan! Kana siya yangan masat na siya mo foul ay sayang siya. Importante na ang bulan na siya minti. Oo. Nautay gini sila. Daw tayo na. Di sa ay, 12 skoron. Ang gani, kailangan mo kasi baka isa ka skoron na ba? Problema mo, di ba pagtubag bula? Ano problema? Problema ni kaya di pa skoron siya daw. Di ba kagulit ang bula? Paul mo bula, Paul kutob ni. Ay, mo gani sa tubo na di niya pa skoron gud kay. Ni una-una ni piminti ni kapuyo ni isa. Sabi ko. Oh. Ano? Kaya. Banta naman, wala gunita ng gamot. Kadlok mo siya kay masipyat. Paul to? Paul to? 20 gud ang mga niya. Kunya na maka-score, puyo na ng pinsan. Straight na score ka puyo ng pinsan. Di ba? Apod! Hindi mo daw ginagawa na yung style. Gunita na yung mga. Wala. Wala nga na, kasama mo ginawa na. Hindi ni Mauman, di ba? Lagi na, bugbog, suko mo birahan ng pukot ni. Nya! Bo, dili na pukot ha! Madali ni mo! No! Ay, madali nito! Ay, miyayay, gaming ka nga dun eh. Ito, sir, madali. Katabla ko na.